Paano nga ba magpadala ng pera from GoTyme to Eastwest? Online, itetest natin kung magkakaroon ba ng issue, mabilis, at magkano yung fund transfer dito sa GoTyme. By the way, kung first time mo sa channel na ito at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GoTyme mobile app. Pag login lang ako gamit yung fingerprint, pwede rin naman yung sa PIN mo. After makapag-login, close ko lang to, may mga announcement and notification. Pwede mo agad ma-access yung balance mo. Ang gagawin ko ay magsisend and transfer tayo. Dito sa bandang baba, may favorites. Ibig sabihin nakapagpasa na ako dyan dati. Pag tinap ko yan, i-enter ko na lang yung amount, tap ko yung next, at nakasave na yung account number and account name. Yun yung maganda kapag na-save mo siya, which is gagawin natin later on kung sakaling magkapasa ka ulit ng pera doon sa same bank account na yun. Pero kung hindi naman, kung alam mong one time ka lang magka-transfer, hindi na kailangan i-save. Now, diretso na tayo. Punta tayo sa other banks. Hanapin dito ang Eastwest or pwede nyong i-type sa bandang taas. Ito siya, Eastwest Rural Banking or Eastwest Banking Corporation. Sa akin, sa Eastwest Banking. And then, mag-transfer ako ng for as low as 10 pesos. Free yung fund transfer gamit yung GoTyme. So, yun yung maganda sa GoTyme. Libre yung pag-open ng bank account sa cellphone lang. Libre ko din nakuha yung ATM card. And yung mga features dito, katulad ng fund transfer ay libre. Also, kapag ginagamit ko rin to sa mga supermarket, nakakakuha pa ako ng extra points na pwede ko magamit pang discount or pang avail na rin online. O pambili na rin sa mga supermarket din. Tap ko tong next. This time, kompletuhin na lahat. Account number na pagkapasahan, account name, and yung note na rin. Yung note, okay lang na hindi lagyan ng info. Optional lang. So, hindi ko na yan lalagyan. Nakompleto ko na. Tap ko yung next. Ito yung mga pagpipilian na dahilan bakit ka mag-transfer. Sa akin, ang gagawin ko ay move funds to own account. I-double check lahat ng info. Again, libre yung fund transfer at instant transfer kapag via InstaPay. Speaking, ito yung account na paglilipatan ko ng pera sa Eastwest. Nasa 1,600. Dapat madagdagan to after ng ginagawa nating pag-transfer. Tap ko tong transfer. I-approve to gamit yung fingerprint or pwede rin yung passcode. Hintayin lang na mag-update or magkaroon ng confirmation. Katulad nito, processing na and successful na yung pag-transfer. Add ko na sa favorite, ito yung pinakita ko kanina na kapag na-save na siya and gusto ko ulit mag-transfer ng pera dito, hindi ko na kailangan i-enter yung account number. Na-save na siya sa favorites. Also, in case nasa ibang tao pala yung account number na yun, pwede nyo i-share sa kanya yung proof of transfer, pwedeng via Messenger, Skype, Telegram, at marami pang iba para nga naman masabi nyo na ito yung proof na nag-transfer na ako sa iyo ng pera. Now, dito sa Eastwest, i-refresh ko lang to. Oops, nag-expire yung session. Mag-login lang ulit ako dito very quick. And ito na, nakapag-login na ako ulit. Meron nang pumasok na pera, nadagdagan na yung balanse ko, naging 1,611. At sa transaction history, ito siya, InstaPay from other bank, 10 pesos. So clearly, mabilis, walang issue sa pag-transfer gamit ang GoTyme mobile app. Also, libre din yung fund transfer. At para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!